Hello YouTube, this is Mariski and welcome back to my channel. So in today's video, meron na naman akong gig kasi yung kapitbahay namin sa bahay ng boyfriend ko, yung anak niya is rarampa kasi Mr. and Miss Valentine's Day Churva. Ganon, so ako yung gagawa ng makeup niya. And yeah, maraming prom ngayon, so sa mga gustong mag-book, i-book niyo na ako. Anyway, so yeah, I think that's it. I'll just show you how I do her makeup.
siya. Ayan, so, kakarating ko lang and nag-wash up lang ako. Tapos, magpapahinga na. And yeah, I'll see you again sa next vlog ko or next session ko or next whatsoever ko. Next video ko. So, yeah. Thanks for watching. Ciao! Alright.